yung bunga ng persimmon. Paghilaw pa siya. Yan, nakaano lang dito sa may pasimano ng deck. Meron ng konting nagdidilaw-dilaw ang ano. Ito yung bunga ng persimmon. Paghilaw pa siya. Ano, nakaano lang dito sa may pasimano ng deck. Meron ng konting nagdidilaw-dilaw ang ano. Ang konting yung ano, yung bunga niya. Meron nagkakaroon na siya ng konting dilaw. Ito, naninilaw na itong isa. Medyo kukunti ang binunga ngayon itong persimmon na ito sa likod ng bahay. Kasi pinruning ko siya, binawasan ko siya ng mga sanga. Kasi masyado siyang lumalaki. Kaya baka next year pa ulit siya magbunga ng marami. Mga may pa ito mag-uumpisa na mahinog. Pero meron ng may nakain na ng ano eh. Isang bunga. May kain. Ayun. Ayun. Ayun.
Ayan. Dilaw-dilaw na rin siya. Isang maliit na puno dito sa may harapan ng bahay ko. Maliit pa lang siya. Kasi mga 5 years ko pa lang ito na itatanim. Ang mahigit. Noong last year marami siyang bunga. Pero this year kasi nung last year pala pagkatapos ng winter, nag-pruning na ako nito nang matapos ng magbunga siya. Kaya ako konti lang ang binunga niya ngayon. Yung patola ang maakit na dito sa puno ng persimmon. Kasi katabi lang siya eh. Ito, katabi lang siya nung ginagapang ng aking patola. Ayan, lumipat na siya. Umakyat na siya dun sa puno. Maliit lang yan po ano pa niya. Maliit pa lang siya. Kaya hindi pa rin siya masyadong dumarami ang bunga. Kasi yung iba pagkano, malalaglag yung mga maliliit. Pagkayang masyadong mahangin. Kaya ilan lang yung natira niya.
Ay, nainom na pala itong aking ampalaya, oh. Nakatago. Hindi ko na, ano, nainom na, nahilog na siya. Hindi ko na check. Nasukal na kasi, oh. Ay, hindi ko nakakita. Nahinog na yung bunga niya. Gagawin ko na lang siyang ano. Panantanim sa next summer. Nahinog na din ito. Medyo maliliit itong ang palayang ito. Hindi siya yung katulad yung tanim ko sa likod na mahaba at malalaki. Thank you.